Sa padayon nga pag-ulkid naton sa pandan, halin patriya hasta ijakakan. Kaimaw pati ang mga marapit nga kabanwahanan. Ang Pandan Multipurpose Cooperative, paagi sa Dulungan Channel 23, nagadara ka ninyo it-isa ka pinasahi nga kahigayunan para magtanaw, magpamati, manging impormado, manging kabahin. Dali kita kag mag HINUN-anun, PANDANANON. Kaimaw ang Inday Banwa, Inday Michelle Piuap Palacio. Halos darwaran katuig kita nga nagaantos sa diya nga pandemya. Ang pamangkot ko sa inyo kaya nga adlaw, ano, kaya pa? Pero dapat ang aton sabat, fight ano, pigaw? Pero may mga butang kita sa diya nga pandemya nga hindi natin masarangan kung kita lang ang mag-aatubang. Pareho it pagpalapnag it mga safety protocols sa aton banwa, kag sa iba pa. Pagpaduro it supply it bakuna kag panghangkat sa mga tawo nga magpabakuna, kag ang padayon nga pagtao it ayuda sa mga gakinahanglan. Mayad lang may mga masarigan kita nga mga public servants sa tunga it kalisod. Mayad nga aga mga kayinun-anan. Ako si Mrs. Michelle Rioja Palacio. Ready rin bala kamo sa isa pagid kay istoryahanay nga dapat nyo mabatian? Kaya nga adlaw manumbalay anay kita sa Libertad para aton istoryahan ang anda mayor kag president at League of Municipalities sa Antique, si Honorable Mayor Jean Te. Kamusta ikaw, Mayor? Unahan talaga ikaw sa pamangkot nga sa kaduruhon iti mo obrahalin sa nagumpisa ang iyang pandemic. Wa pa bala ikaw ginakapoy? Oh, well, I might be lying if I say I don't. Sa matutod lang kapoy man kami, it's been 2 years nga with this unprecedented pandemic, and everybody's tired, kita tanan, everybody was challenged, our leaders, our people, our patience, and even our faith. So it's been hard for all of us, but we don't have any choice but to face this challenge for now. Yes, grabe no? Kung tanawon bala, pero hindi makita sa itsura, Mayor, nga ginakapoy ikaw. Fresh pa rin. Fresh pa rin, yeah. Diba? But I have to get back with myself, and as a leader and expected, I have to really take extra care of myself, eat healthy, think healthy, and make sure that you're ready in all the time. Yes. Gabi, kagdiyan karan saludo ako sa imo eh. So Mayor, as of now, as President of the League of Municipalities sa Antique, kamusta ang ating sitwasyon kaya angat sa COVID? Ginatanaw ko ang update, actually nagbukad ako, kag daw okay rin gid ang ating nga sitwasyon. Well, actually, for weeks now, makita nimo nga naba rin ang kaso kang mga COVID cases so sa Antique. Even Libertad has already 0 case, no? And nagpakita lamang very effective ang mga strategies nga ginobra namin. And I'm just so thankful nga ang amon mga katawan ug sa Libertad are so compliant, wala kami nabudlayan. And I think dahan-dahan ron nga na-appreciate kang tao, dahan-dahan nga naintindihan nanda, kag dahan-dahan nga gina-enchente nanda nga buruligan namon tanan dya. Grabe na. At sa inyo, Mayor, 0 case na kayo. As of this date, As of this date. Kasi kano to, gintanong ko, 1 lang gini. As of September 21, 1 ang inyong active case. Pagpakita nga, ang mga tao rugya sa Libertad is disiplinado. Siyempre, isa rin, no? Kaya kung baga disiplinado, siguro hasta kaya may mga kaso ka mo correct. Nagka-cooperar. Yes, nagka-cooperar. Sa amuran ng sitwasyon, Mayor, since 0 ka mo, taas ang percentage kang vaccinated? The last time I saw the figures, mga 20% rin ang banwa ka Libertad. Ay, that's good. So, kabay pa. Nga mapadayon nga magtaas. Kay bati ko by Monday, may Pfizer doon nga vaccine nga masilid. So hopefully, maskin gamay lang, at least it will add up to the numbers of vaccinated nga mga katawan ug sa Libertad. And I think it's all over the province. Kay kabi, gilantaw ko man, as of update kang DOH Antique, I think may nagsilid nga Pfizer. Mayroon na? Yes, kasi ang intended for Liberty is around 190. So gintururo nga ran sa kada banwa. Bali, first and second dose ng taran?
I don't know, first dose pa lang siguro First ran. Kaya ang dose pa second dose will take part until after 2 weeks. Okay. So, swerte, Pfizer ang maabot nga vaccine dyan sa Libertad. Kabay pa nga, tanan nga mga taga-Libertad or Libertadnon, magpa-vaccine gid. No, Mayor, no? Yes. So, daad ang 20%, not only 20%, kundi magtaas pa gid. Wa man ikaw, Mayor, nabadlayan nga magkumbinser sa imong mga constituents nga magpa-vaccine? Actually, ginairimawan naman. In fact, we have some strategies to do para mas maintindihan kang tao how important it is to be vaccinated. Ang sabat bay kung kaisa kang iba, mayor bakan bayat mandatory, diba? Mayor pagustuhanay, or mambal sana, mayor hindi ta kang gusto mapatay in 2 years, maungabukaran. But, we have to do constant advocacy kag pagpaintindi ka nanda. In fact, ang amon ginaobra, naga-tape ako kang akong voice message, kag ginapaintindi ka nanda, naga-recorda kan mo every single day, kag nagalibotran, kag nagapaintindi sa mga tao kung ano ka-importansya ang magpabakuna. So, awareness, advocacy naman will help increase the numbers of vaccinated. So we're looking into at least 90% nga ma-vaccinate para we will able to achieve herd immunity. Gabi, Mayor, ang imong ginaobra. At least rando namin nga practices nga naga-voice record, tapos naga-recorrida sa kada barangay, pabati, pagpainsyindi, campaign. Doon namin ran nga practice nga kinanglan man huwaden iti ibang municipality para at least ma-encourage man ang mga tao nga magpa-vaccine man. No? Kanya-kanyang style of approaches kay ti amal ko gani ang mga tao ba is very resistant. Nanda naintindihan pa ang science behind the vaccines. So ang anda ta ginapatihan kung ano ka effective ang ginakita nanda sa Facebook, amutan na andaran ginapatihan. So ang burden is now with us to let them understand nga we are serious. We mean that everybody has to be vaccinated to achieve herd immunity. Otherwise, idyan gid lang ran tanahas sa o ang COVID kag mabudlayan kita magbalik sa normal. Sakto kita ni Mayor. So as of the moment, pwede mo bala kami malaygayan it mga dapat maman-an it mga tao gyapon sa pag-abot sa restrictions and safety protocols. Lisod abi sa iba nga mabasa lang kundi mas nami gid na kun pirmi mabatian halin sa inyo. Pareho ganit ang ginaobra nimo sa kada barangay balangran nga gina-recorida tawag karan. Actually sa kahapon may IATF meeting kita for October 1 to 15. Wala lang ko ka-attend because we have a national validation for MMK, isa ko lang ka-staff nag-attend. But we are now under GCQ nga wala rin kang no restrictive nga mga limitations. So with the GCQ, idyan gihapon ang gina-require nga travel pass if you are coming from outside Western Visayas, may negative RT-PCR test result, may approved S-Pass, kag may notice of coordination. So, as is gyapon ang requirements. That is kung magguwa man lang, Mayor? Outside, coming from outside Western Visayas. Western Visayas. Pero kung within the province, okay lang. Hindi rin kinanglan ni Travel Hindi rin Pass. kinanglan. Kasi nasa GCQ na tayo, Correct. ba? Pero with heightened restrictions. Wala na ang heightened restrictions. So, maintain lang namon nga border control. Okay. Ang provincial border control. Provincial na lang. So, amo gali, pag-agi naman kayo na, kinanglan pa natin travel pass magagda sa Libertad? Uwa magani ang kumaan? Because it's October 1 na, wala na. Effective. Effective October 1. But we started our border control back in June pa. Okay. So, lang kami because nabuol din to ang heightened restrictions. So, medyo nag-lessen kagin check ko gid kaina kang aga then sa EO ni Gov nga pwede rin i-lift ang mga border control per municipality pero ang provincial border control will still go on. Okay. So kung magguwa sa Western Visayas, kinanglan pagid ang amuran yung mga requirements. Yes, oo. Pag sila, Mayor, Amuman. the same ng mga requirements. I think in going to Manila, though hindi wala na sa nag-require ang negative RT-PCR result. I don't know, pero
I haven't been in Manila, pero amura na hambal nanda. Pero pag silid mo dyan sa ating probinsya, may negative gid dapat kay hindi ka sakay sa eroplano kung wala ka tang negative RT-PCR. Okay. So dapat amuran ng atin nga tandaan para sa mga nagauli kag para sa mga magguwa sa atin nga probinsya kang Antique or kang atin nga region Western Visayas ang amuran nga mga requirements. So just recently ginkilala ikaw kag ang Libertad bilang isa sa mga may manami nga pag-implementar it mga programa o kung practices angat sa nga pandemya, Mayor. So pwede mo bala kami maistoryahan it inyo nga ginoobra rogya sa Libertad as of the moment daw halos huwaran ka mo it kaso or hambal mo gigani kay na zero case rin ka mo. Actually, just like any other municipalities, gina-observe lang naman, ginatawag naman nga localized nga protocols. Ginatawag naman 5 Ps. Ang 5 Ps nga ran, ang first ang pagsuksok kang mask, hugas kang alima, pagdistansya, isolate if you feel like you have symptoms, kag pag-reintegrate. Amura nang ginambal naman nga ang PDITR bala nga klase kang kang DOH, idogin simplify lang naman agad nga maintindihan kang tawo bala nga when di ba importante gid mag-wear kang mask in many aspects, in many ways. Magamit gid ikaw tang face mask just to protect yourself. Yes. Diba? Kag hindi man ikaw magrapta in case you're positive. Amura ang isa Pati mong kaugalingan, Mayor, kundi pati mong family. Correct. Protect mo gid ang imo pamilya, imo nga friends, imo nga kaistorya. Yes. Then you have to distance yourself with others. Meaning obvious ba lang hindi gid ikaw mag-merge ani sa mga tawo, duro tawo kay manan mo nga wala ikaw kamaan kung sinurog to ang positive, Yes. 'di ba? So pagdistansya. Then if you feel like you have symptoms, you isolate yourself. Voluntary isolation. Ito ka lang ani sa imong kwarto kay para hindi mo malatnan ang imong miyembro kang imong pamilya. Then of course the constant hand washing nga ginambal natin, paghugas kang alima. Dahil manan natin nga ang proper hygiene, 'di ba? Ginagamit natin nga bago ka magkaan, hugas ka tang alima. Yes. After doing anything, hugas ka tang alima, di ba? You can use alcohol and other mga hand sanitizers, pero mas nami gid nga hugasan mo alima kang tubig kag sabon. And then syempre, ang ginatawag nga pagbakuna. Amurang ginatawag namin nga one of the major respond that we can make para ma-achieve natin ang herd immunity. So amurang ginatawag namin nga localized namin nga mga strategies. Although national man tana, gina-simplify lang naman para maintindihan ka mga tao. Kaya siyempre manan mo man, ang compliance is very hard to get until and unless maintindihan kang tao ang imo tinutuyo. So 5 Ps ang ginaobrahan sa Libertad. Sa pamatsyag nimo, Mayor, ang mga dapat himuon nga hindi lang dyan sa Libertad kundi sa iba man nga mga kabanwahanan. Actually gina-practice naman gihapon ang ginaano kang DOH nga PDITR, ang prevention, ang detection, isolation, isolation and then treat and reintegrate. Meaning sa amon abi nga banwa, may mga team kami nga gin-create para may kanya-kanya kami nga responsibilidad. For example, sa ginatawag naman nga prevention, ang isa sa mga effective approach naman for prevention is kinahanglan may border control. So we involve all the sectors like PNP, amon nga taga BFP, barangay, BHERTS, involved gid sa dakaran sa amon border control. So darwa ba amon border ug to sa may Lindiro, amon nga provincial border kag ang rugya sa San Roque nga municipal border namon. So since June naga-implement kid kami karan, and for us that was an effective approach namon para nga hindi magrapta ang virus. Kinatawag binanda nga less movement, less spreading of virus. Meaning kung wala tang nagahulag and everybody staying at home, hindi ka makalaton kang virus. Now pag-abot sa detection, ang amon nga health of mga frontliners namon sa health,
sa DOH naman nga mga partners like among nurses, of course si Doktora Bigayan Iskundo, amuran ang in charge sa tanan-tanan naman nga mga pag-detect. Siyempre, testing and isolation, sandaran ang in charge. So, may kanya-kanya sandaran mga responsibilidad. And then, pag abot sa ginatawag naman nga testing of patients, kag tanan nga mga trabaho rugyan sa health, andarin na nga responsibilidad. And ang amon nga MDRMO, nag-assist ran kananda, like sa mga patient, pag-transfer, pagdara sa hospital, pagsulang kang amon mga LSIs, kag mga OFWs, ang agency karan, ang office kan is ang MDRMO, plus of course amon nga community kitchen, ran sandaran naga-in-charge sugto kay kami kapakaon kang amon nga mga na-quarantine nga mga kasimanwa. So from breakfast, lunch, and dinner ran kami ginan, then may gin-hire kami nga cook kag manugtag-an para amuran ang naga-in-charge kang amon mga pagkain. Now, ang MSWD, amuran in-charge kang amon nga mga relief operations. For example, siyempre, isolate sanda, quarantine, amura. Siyempre, we also have to supply food for their family. Kinanglan ayudahan. Ayudahan, gid. Siyempre, ang amon IT staff is already in charge for the vaccination process naman. Nga kung sa diin, kami kadya ang number 2 sa Region 6 nga nag-implement kang DVAS nga ginatawag. Ang anak kang DICT Vaccination System nga program, which ang tanan namon nga vaccination is already online. Okay. So grabe nga Mayor, no? Grabe nga movement kang iba-ibang Offices. Offices kang municipality. So daw ang tawag natin kaya collaborative nga effort kang kada office. Kay kung buruligan, 'di ba, madali. Mas nagaagan, mas madali ang trabaho. Saka kung may klaro nga division of work. So wara tatang duplication ng gatabo. Kundi madali kag matawhay ang pag-implementa. Tama, systematic organized imaw. Kay kung may mga taga Libertad na kami mga kilala, mangkot ka. No kanami isang mga positive feedback bala nanda nga. Ay namin sa amin, mga amubalaran sa amuran nga mga practices ninyo. I think it's just a matter of really focusing on the kay kung ginapungkuan, kag ginaplanuhan, masapos. Yes. Kag ipaintindi nga, usually ang akin gikarang permi nga hambalanan, I cannot do this alone. So everybody has to help. So amuran nga ginatawag nga, set aside ang mga hindi pag-intindihan para sa sa kaaraydan in mga tao sa municipality. So, kinanglan istoryahan kung ano ang dapat ubrahin. Yeah, correct. Diba, Mayor? Kaya nga sitwasyon, Mayor, kaya pa bala mag-supply ayuda ang provincial government? Yeah, I don't think there's any reason nga hindi nada kaya. Kaya gid. Ang ginatanaw lang siguro kung ano nga klaseng ayuda, ano nga mga sektor ang dapat ayudahan, 'di ba? Hindi man tanan pwede ayudahan kang gobyerno natin, 'di ba? So, I think it's just a matter of really identifying what are the priority sector. And then ano ang kinanglanan. Then, it would be easier because it is well provided in the I think sa emergency power ni presidente nga naghambal nga we can maximize our era. Either 5% or 20% of the era, we can use it basta with regards to COVID-related nga mga expenses. So, ibig sabihin, Mayor, pag sa municipality, halimbawa may mga na-quarantine, it's the responsibility of the LGU? Yes. Diba? Responsibilidad, gid. So, ang ayuda dapat halin sa LGU or mahalin sa province? You can also ask for it from the province or the region. Depende sa imo nga inisyatibo. But ang main may responsibility is ang LGU. And you cannot afford your people to get hungry, di ba? Correct. So, syempre, ang imugid mo, unahan mo gid, anong kinanglan? Kung ma-isolate na for 14 days, ano nang kinanglan? Di ba? Anong kinanglan ta ng pamilya? Kag para hindi mapiritan magawa, kahit nga bisan positive ta na, mapiritan ta kagawa. Gutom, di ba? Stricto kami, ma'am. Pag-abot sa kay may police gid gabantay sa amon isolation facility. So, hindi gid sa nakagwa. May BHERTS, may police nga nagabantay. Amuran kami ka-stricto sa amon nga pag-implementar. That is why very effective ang inyong pag-control sa cases, Mayor. Sa pagbalik, HINUN-anun, PANDANANON. Because nobody expected this to happen, di ba? Correct. So, correct.
So unprecedented gani, so meaning kumanan kung lang tanan nag-amutak na ad kaya, di ba? Pero amo gani ran, everybody has to really survive. Ang diya nga programa ginahatid ka natin kang Pandan Multipurpose Cooperative. Pandan MPC SSF Meat Processing. Pandan MPC Cable ang Internet. Sea Oil Gasoline Station, Pandan ang Ibahay. Pandan MPC Mart. Madeline Pharmacy, located at Engineer Celso Tahalangit Building, Sito Norte, Pandan, Antique. Contact number 0968-547-9958. Kahit anong feels, bagay lahat to. Feel ko ang mag-celebrate. Hey, Mr. That's a donut. Feel ko mag-Mr. Donut. Daday's Restaurant, located at National Highway, Kabilawan Bridge, Pandan, Antique. A perfect place for family and friends. Call or text 0946-326-1164. Balikan natin ang hinun-anun, kaimaw ang Inday Itbanwa. Para sa akin, Mayor, balbahal gid nga responsibility it Municipal Health Office ang amo dya, parte sa COVID, di ba sanda kita na ang may bakal nga responsibilidad dya kaya? Correct. Pero, ginaburuligan namin. Kasi, maskin mag-decide sa na kung wala man tang ano ang mayor, then mabudlayin sa like, disbursement of funds, di ba? Mayor gihapon ang nag-decide. Kag, mambala natin bala. Kag mapadali ang proseso. So, magtawagan si Doc kanakin nga, Mayor, may problema. Nakan ano to, Doc? Estudyanta. So I mean in any time, in anywhere that we need to sit down and talk, we do that most often para ma-address lagi ang problema bala. So dapat nami ang relationship between the mayor or the executive and the Municipal Health Office. Yes. Dapat para nga sa amo yang problema sa pandemya kita na mayor, mas dali matawan it solusyon ang tanan nga mga nag-a-arise ng problema within the municipality. Correct. You may not be friends, but you have to really compromise. Yes. Dahil gani nga dapat maintindihan kang kada isa nga ang problema ginapungkuan kag ginaburuligan. And it would be easier for all the sectors to address the problem kung open ang communication line. Correct. So, ang key dyan karan is communication. Correct. Manami nga komunikasyon. Correct. So, how about ang vaccine supply, Mayor? Are we expecting more? Kag may programa bala kita para mas mapaintindi sa mga tao ang pagpabakuna. Tayo watakan kapati nga kulang sa paminsarin ang mga tao, kundi kulang lang gid siguro sa effort para ipaintindi sa anda. Actually, sa kadya, we still have enough vaccines. But sa national government, kinaalaw rin nanda kadya ang mga private companies or corporations plus LGU to purchase. Pero dapat ma-avoid gapon sa natang ginatawag nga a tripartite agreement nga ginatawag dahil nga wala pa bay kang available nga vaccine sa sa commercially. So meaning hindi makabakal directly ang mga LGUs. Kinanglan ma-join kita na sa masilid kita na sa tripartite agreement. So, for now, although naghambal si Gov nga may 50 million kita available for vaccine purchase, pero hindi pa gyapon kadya kay wala pa kang available nga mga vaccines commercially. So, nagasarig lang kita, Mayor, sa national supply, government. sa national government.
Although we have enough supplies, kailang kalabanan kasi ang Sinovac. Ay manan mo na notice ko ang mga tao mapili man sa klase ng vaccine nga ginagamit. So hindi mo man sana mapilit. So that's why malakon by Monday ma-start ang Pfizer. So first come first serve. Kung sino ang magpalista lagi, then they will definitely avail of the Pfizer vaccine. Nakita mo na naman sa pandan, amo man na ang sitwasyon. Kung pag-abot kang Janssen nga vaccine, duro-duro ang nagpa-vaccine ng mga taga-pandan. 5,000 doses of Janssen. So doon naubos hindi mo to. Dahil kayahi Sinovac na nagkidit ang mga nagpa-vaccine. Correct. Pero dapat mayor, di ba? Hindi rin kita daan magpili. Ang importante is nabakunahan kita para maging protektado kita sa sa pandemya, sa COVID. Kay amuran ang mas importante sa kaya. Correct. So, controversial ang issue face shield kaya mayor, no? Sa imo opinion, importante pa balatana? I think wala kang mandatory nga conditions nga ginahambal nga ma-wear gid ang kada isa. Even WHO wala nang ginahambal nga mandatory ang pag-wear. Depende. Kung ako na I would give each one the prerogative whether to wear face shields or not. Importante ta na ang mask. Yes. Kay very uncomfortable man tuod sa tanan. Kag even other countries, wala ang tanan dagibot nga compulsory, masking gani ang wearing of mask pero ako I would recommend nga wearing of mask is still compulsory. Para sa safety, kita na Correct. Pero ang face shield, kita lang ta na mayor, di ba la? Kita lang ta na nagagamit kaya. Sa Pilipinas lang. Siguro taman kita mo. Amura nakita ko. Ay dahil nga if you wear face shield, kag face mask daw medyo protected ang imo sarili. Pero kung kahapon yata, nakita ko, mga doctors mismo, daw nga waman kuno require ang pagsuksok face shield. Pero additional protection lang. Para sa imong kagalingan, para sa family. Ano ka importante para sa imo mayor ang manami nga relasyon sa national government sa kaya nga tion? May mga best ba lang nga personally iba ang gusto mo nga matabo para sa iba nga ang ginahambalit national government? And you do not have the choice but to follow because you don't want to disappoint them. Hindi man natin malikawan, nakaasa ang mga LGU sa grasya nga naghalin sa anda. In the process of decentralization kasi, ginaklaro rugto karan ang role kang national government kag ang LGU. Local government. So klaro kita naran. And there are times when even when you disagree in some policies, may mechanism man nga ginagamit for you to air your suggestions or your suggestions or your recommendations. So most of the time we really have to work closely together with the national government and helping one another with as I've told you will ease in the workload. So hindi lang malikawan nga may mga patakaran kita nga daw wara kon kaisa naga-jive, no? Pero amo ganiran may mga opportunity dan man, may mga mechanism man nga pwede nimo i-air ang imo nga mga reklamo. And I think as of this date kag election fever and then it's just a matter of really choosing the right leader for this country. Correct. Amo gitanaran ang isa sa pinakabahal nga issue kaya no. Pareho ganit ang ginambal mo mayor kay inamala. No, bisan kisa gusto mo mag-ubra imo nga dapat ubrahin galing kinanglan mo magsunod sa national government. Yeah. Pero there are things sa ginambal mo bala gani kinang ato nga kinanglan mo mag-ubra imo nga localized, di ba? So daw diyan man karan masilid nga masagasakay lang man sa kang polisiya kang national government kay pwede mo tatana i-localize pwede nimo ang approach nimo isla nimo basta nga para nga mas maintindihan ka mga tao. But you're not getting out of the policy. It's just a matter nga gina-simplify mo kung kaisa ang sangka patakaran agad mas maintindihan ka mga tao. Ano nga mga programa ang kinanglan matabo sa Antique para mas masagud pa natin ang mga Antikenyo? Kay natin nga pigado gid ang ekonomiya kaya sa bilog ng pungsod natin. Paano kita bala makalampuwas sa kaya mayor? Actually ang pandemya nga bahal gid ang epekto na sa kanatin tanan. Even sa aton mga negosyante, sa aton mga local nga mga halos tanan nga sektor all sectors. And
ano ang mahimo naman bilang mga leaders? Siyempre, making sure nga i-boost natin, like sa kadyan, no? We need to find more alternative livelihood sa mga unemployed kag jobless natin nga mga pumuluyo. Kay duro ang nag-uruli halin sa Manila and wala rin tang trabaho. What source of income? That's why ga-offer kami ka mga training sa TESDA, 'di ba? Ang pati sa pagpangisda or other livestock nga mga klasikang negosyo para lang gid nga may pagkaan sa da, may trabaho sa may source sa da nga pangabuyan. Kay man natin, it's everywhere. It's all over the world. Kabukod natlugya ka natin. Correct. But the only way is for you to really find and help them. Nga hindi magdepende sa gobyerno. Kay Correct. kung wait kwarta, siyempre din sa dama, kundi sa gobyerno man gyapon. So you have to be more innovative now on coming up with approaches nga kung paano nimo mabuligan sanda nga hindi mo sanda pag-spoon feed kang tawaan ng permit ang kwarta kundi pangabuyan nga masustain nanda habang gina-fill in nanda ang gap kang pandemya ngayon. Kag daw amo kita na rin kaya kinanglan ang isang ka-leader may mga initiative kung Yeah. paano kita na ibuligan nga mga tinaw. Yes, Mga may tao. TESDA kita who do all the trainings, may DOLE kita, may mga ahensya kita nga willing magbulig. Oo. So, though hindi imposible man, kung ikaw man nga klase kang leader, nagatinguha, nagapangita kang paagi kung paano nimo masolusyonan ang mga problema ngayon. Because nobody expected this to happen, di ba? Correct, So, correct. so unprecedented gani. So, meaning, kumanan kung lang tanan, nag-amutak na kaya, di ba? Pero, amo ganiran, everybody has to really survive. Kag even ang mga bigger countries nga mga manggaranan nga mga Oh, countries yeah. nga ni Mayor is affected gid sanda kag duro ang nangin unemployed, naging jobless. Oh. Kapinpaihan kita. Oh my God, dude. Third world country. So, at least makita mo nga, duro lang galing atin bala mga source, di ba? Magaranan atin dagat, mandagaranan atin bukid, kag mambal mo siguro nga, hindi gid tamaan ka grabe ang gutom nga ginabatyagan ka mga tao. Kung mahugad man sanda. Yes, Di yes. ba? Hindi man pwedeng mag-ubra sa that illegal to survive. No, they have to comply with our rules also. But making sure man nga mahugad sanda para may i-feed sanda sa ng pamilya. Kag maswerte gani kita kay very rich ang atin nga natural Yes. resources. Even during the pandemic, makita siguro nagbarato amon mga isda, mga pusit naman tag 50 lamang ang kilo, ang bantala naman 100 lamang ang kilo. diba? Hawa kami buyer. Oo, 'Di ba? Hindi kagwa. So ang matabo ija lamang ginabaligya ron sa local. So then kag wara ta na nagabahar ang pagdakop ng isda kay we have a very rich Yes. Pandan Bay, 'di ba? That's the common resource base that we share for 4 municipalities. So ang diyan lang ta kinahanglan mahugid lang ikaw. Correct. Amo lang gidran ang pamaagi para mag-survive. So, malapit rin lang ang eleksyon, ang sunod nga election mayor. Ano bala ka-importante ang pagpili it eksakto nga lideres? Kapin pang sa tunga pa kita amo yang kalisod. Para sa imo, ano nga klase at lideres ang dapat natin butuhon? Well, ako lang simple lang raad. Ang gambal sana ba? Your choice is the result of your values, di ba? Meaning, para kanakon simple lang rang qualification raad mo ang leader nga may pagpalangga, may pag-ulikid, Yes. passionate to serve, kag God-fearing. Para kanakin kasi while syempre hindi ka man gid kakita kang perfect nga leader eh. Correct. Kundi just making sure ba lang ang pagservice is from the heart. When you're doing it from the heart, when you're talking from the heart, everything will be easy. And people will trust you. So, ambal ko gani, the selection process will really be for us to be able to really select the leader that we all deserve. Diba? Yes, yes. May standard kita kada isa ra ka natin, may standard nga ginawa. Kag wara ran gina-question kung anong klase imong nga standard. Ang importante lang nakita nimo nga ran nga tawagin pilim because you know you trust him to serve you. Yes. So, ang para buton nga eleksyon, ang mga resulta kaya nagadepende gyapon sa mga tao kung ano ang qualification, kung ano ang gusto nanda nga matabo, kag sa desisyon, kag sa
ubrahan it mga tao dyan nakasalalay karan kung ano man ang mangin resulta kang ating future. Ang election is the freedom for people to choose kung sino lang gusto. Yes. So, kung magdaag, meaning people really respect you and you're expected to serve. Ganun. Kag dapat ang leader man nga ginpili at mga tao is respetuhon man na ng mga tinawo na. Oo, syempre gid lang. Kag serbisyohan at eksakto. 'Di ba, Mayor? Agree gid ako karan. Agree gid ako. So dapat o diyan masilid ka na ang ginatawag nga Mayor sustainable governance. Ano ang idea niyo diyan ka na Mayor? Well, Para I sa always- sustainable governance. Ang akin kasi nga motto for me is a participatory and consultative governance. Meaning, when I make decisions, kinanglan kaimaw ko ang mga tao mag-decide. Kinanglan konsultahan ko sanda. Correct. Because ang burden kasi, when I make decisions, ako lang, kung magpalpak, akong basulon kang tao. Pero kung imaw kita nga nagdesisyon, imaw kita nagpili, imaw kita nga nag-decide, then meaning, aton ang risgo, whether it will be successful or not, risgo natin dan, aton bayran nga decision. So, that's the beauty of having a participatory governance. Now, sustainable is meaning, I wanted to make sure that the development that I'm doing is sustainable. Meaning, ang pagplano na akin kadya will last until the next 30, 50 years, 100 years for the young children to come. Kinanglan ang paggamit kang mga resources natin, mapadagat, mapabukid, kinanglan sustainable para nga makakiter pa kang mga katawhan kang mga kabataan to come in the future. So for me it's a really good approach for governance. Okay. So, doon namin, ito na Mayor, no? So, amuran ang ginatawag nga sustainable governance, use of natural resources, masilid niyang karan. Correct. Sa pagbalik, For HINUN-anun 8 long PANDANANON. days. Oh. Kag pamatsya ko gani, amo gani nambal ko nga, oh my God, grabe gali ang gina-feel nga pain kang nag-positive sa COVID. I was not tested because at that time, nag-positive man amon nga medtech. Kundi wala ka na kang matest ka naman. So, I just decided to isolate myself. Ang diya nga programa, ginahatid ka natin kang Pandan Multipurpose Cooperative. Pandan MPC SSF Meat Processing. Pandan MPC Cable ang Internet. Sea Oil Gasoline Station, Pandan ang Ibahay. Pandan MPC Mart. Kahit anong feels, bagay lahat to. Feel ko ang mag-celebrate. Hey, let's turn that sa donut. Feel ko mag-buzzer donut. Daday's Restaurant, located at National Highway, Kabilawan Bridge, Pandan, Antique. A perfect place for family and friends. Call or text 0946-326-1164. Madeline Pharmacy, located at Engineer Celso Tahalangit Building, Sito Norte, Pandan, Antique. Contact number 0968-547-9958. Balikan natin ang HINUN-anun kaimaw ang Inday Itbanwa. In terms of, the, sa pambibala, sa hydro, massive project ng San Miguel Corporation sa Nabaoy, because it will affect the Northwest Panay Peninsula, which was endorsed, I think, last year or 2018. Ang bakal nga proyekto, San Miguel Corporation sa Nabaoy.
Di ba, member ikaw? Member ako ng PAMBI. Oo. Most of the time, ako pa gani ang presiding officer. Oo. Kay, I think Kahapon, may meeting. Oo. But I wasn't able to attend. Kami MMK gani ako sa Libertad. So, anong imong stand dyan ka na, Mayor? Actually, wala ako kamaan karan until after Ma'am Generosa Condes told me about it. So, daw wala matakang kamaan nga nag-endorse ang PAMBI. I don't know. That hindi ko matandaan even in my when I tried to recall kang mga sitwasyon in the past, wala akong matandaan nga nag-approve kami. O base absent ako. Amura nang ginaisip ko, ipadarhibi ako ma'am na kang mga write-ups kag mga anuran party diyan ka because I was never been aware about it. Tapos ginambalan ako, enchanted mayor. Saka, and then kahapon rad, I really wanted to attend. Kaya lang kag erase ran nga issue. Kaya lang naging problema, nag-conflict sa akin nga wala man ako attend kag IATF kag akin MMK, so that's why I wasn't able to attend. So I will check it out with the secretariat kung ano ang naistoryahan kahapon. Kasi but definitely I'm not agreeable with that. Kag kinahanglan dapat may proper consultation nga ginhimo sa mga stakeholders kag dapat ginpainchindi kay it was a surprise for me, honestly. So, amuran nga daw, hindi ako makatao kang akin nga ano ka dyan, until sa makita ko, ano to ang extent kang project. Dawara ako kamaan, kag ano nga mga mitigating measures, kung mahimugin man nga mahimuundan. Are we all consulted about it? Daw gin fly by night na nga klase nga, ano rin decision. So, wala ako kang idea. That's why nga I really need to study more and check more kung ano ang parte diyang karan. Okay. So, thank you, Mayor, for that. At least naman naman ang iyong stand. Kasi ang Northwest Panay Peninsula is bahal ang pinakabahal nga partes in Libertad. Yes, it is very rich in biodiversity. Yeah. From out of the 12,000 hectares, we own the biggest part, which is 4,000 hectares. So, amuran nga, very, very strict gid ako, very particular ako, especially during meetings. Nag-absent lang ako kung may mga conflict kang akin nga mga meetings man nga iba. Pero most of the time, I'm there present because I wanted to be more than aware about what's happening. Yes. So, these are decisions nga hindi ko mamanaan kung paano tabo, but definitely kung ako tapamangkutan, I will say no. Well, thank you. Thank you for that, Mayor. So, daw kanami. Kaya daw pirmi ako nagatukad to sa Sibalio. Yes. Sibalio. Okay, which is very, very, very rich in biodiversity. Kag nami, kita na Mayor. The last ecological frontier of the Panay Panay Island. Gitaran it Libertad. Nga dapat protektahan. Thank you for that, Mayor. Daw nalipay ako nga mamanaan ang imong yes. Tuyo, gid naman sa amon programa nga humanize o kung ipakita man ang softer side itatan mga public servants. Mayor, ano gid na bala ang hindi nimo malipatan nga experience so far sa atin ngayang ginaatubang? Actually, I had this worst experience after I got my first dose of Pfizer back in July 15, siguro July 5. Manan mo nakisingit ako rugto sa Iloilo when I had this opportunity, no? So, immediately within that day, nag-inom takantang ramig-ramig nga tubig because we were not advised nga bawal manggali ang ramig nga tubig. And then pagkagabi igin chill ako and then I got this worst fever and ubo for 8 long days. Oh. Kag pamatsya ko gani amo gani nang balko nga. Oh my God. Grabe gali ang gina-feel nga pain kang nag-positive sa COVID. I was not tested because at that time, nag-positive man amon nga medtech. Kundi wala ta matest ka namon. So, I just decided to isolate myself. And then, gininom ko lang kung ano daw, may mga lingwa, may mga kung ano lang, ivermectin. Tanan, ako na, although nga symptomatic ako, pero nakaya ko bala. But I'm checking also my oxygen level. Kag okay man tanatana. Then, after 8 long days, naulian ako. So, oh my God, I keep on praying, amo tagaliin ang burden, kag ang pain nga gina-feel kang mga COVID positive. And doon ko nakita how valuable the air that we're taking, we
don't give any importance at all. Kaya di ba, lang ang breathing, pero kadya, dumambal ka, oh my God, I have to live by it. Nga, mambal ko siguro nga, I am so thankful nga, namayad ako, kag na-enjoy ko ang kay, kung makita niyo ang mga COVID positive, hindi rin makaginhawat ang mayad, few steps, ginahapo ron, di ba? And then, sabi ko, this is the way that we have to appreciate life, how beautiful it is. So, amura ng mga learnings ko nga, oh my God, I have taken for granted the air that I'm breathing. Tapos kadya, kinanglang nga, may gali. Mga realization ba lang, oh, Lord, hindi ako ma-afford nga magmasakit ako because what about my people? Hindi ko hindi pwede i-neglect, hindi ko pwede nga magmasakit ako dahil warat maalaga sa mga tao, warat ma-decide, amo balaran. So I have to take care of myself, and for that, it's a good learning process for me as well. Grabe nga realization, Mayor, no? Tutuod kita na. And imagine for 8 long days, sugyan ka lang sa imo 4 corners of your room, tapos matano ka TV, mabangon, kung ano lang yun, hindi ka man kaparigos. So, ginagwanta mo ang pain, but and then come up with that realization nga, this is how important that life should be lived accordingly. Yes. Para nga, mambal, ikaw ba lang, it's really worth it. Amo ganira nang nabatyagan mo, Mayor, nga, kung tanawon nimo, comfortable pa ikaw sa imong balay, comfortable pa ikaw sa imong room nga stay for 8 Correct. Days. Ano pa yan ang mga, mga kasi manuwa natin nga ang balay lang nanda is gamay, what kwarto. Tapos ma-isolate sa dahil pariho ka ran, kulang pa sa kain. Grabe, no? Grabe nga experience. Duro-duro nga mga realization ni mga mambalog kaluluoy man tagal ang mga tao nga mag-amo kaya hindi mo kababukod kay isuwara mat kwarto iringid ka mo madlatnan mo gid ang ibang miyembro tang imo panimali. So amo ginambal naman kananda ginatambal naman sa tawo nga please isolate yourself. You can go to our isolation facility para nga maproteksyonan ka mo kay rugtutan na may kanya-kanya ta nga kwarto kag ginapakaon namon and they can live a more comfortable anay nga sitwasyon kang sa rugto mahawa ang anang pamilya. Gani, no? Pero bago Mayor nagka-pandemya, ano ba lang ang mga nahidlawan nimo nga mga orobrahen or mga sitwasyon bago pa ang pandemya? Food and travel. Ang mga na ang gusto. I wanted to go to places nga wala ko na iyanan bala. And then nasa imo ron nga mga calendar nga mapanaw ikaw but gulpi lang nga nag-pandemic. So hindi mo ron maayanan. So my God, probably after pandemic I might go to places that I wanted to visit and probably eat the food that I wanted. It's been 2 years nga wala kita ka pa Manila. Makita mo gani sa Facebook ang mga food nga ginano. Oh my God, paano kaya kita makapanaw kaya? So but it was really an appreciation also nga mas manami man nga magstay at home, ma-appreciate mo yung pamilya, take care of them, di ba? Ako lang galing wala takot bata, wala akot bana, so solo lawas, kundi ang akin mga tinawas sa silid kang compound, amo rin akin gina-take care. Extended family. Mayor, bata pa ikaw, ang imo kabuhi na angat rin sa kabuhi itanan ng mga Libertad nun. Tama man? Yes. Sa rason nga ang imo tatay, si Mayor Bugo, kilala gitaya, no? Nagbuhay nga Mayor itja nga Banwa. Darwa ka pamangkot, Mayor. Ano pa ang mga plano nimo sa inyo Banwa? Kag kun matubang nimo si Mayor kaya, ang imo nga tatay, ano ang imo paghambalan kanana? Believe it or not, there are times in my life nga naga-study ako kay daddy and then there are times when important decisions has to be made. Nga malako, di ano ko himuon man. Abo balaran. Of course, you cannot get direct answers, diba? But I know he's happy seeing at me, smiling. Kaya mo yan. So, grabe ang pressure kanakin because bilang bata ni Bugo, I have to live up to that. Siyempre, while Libertad now is rising and shining, I can say we can already compete with the rest of the municipalities in the province. Kag ang akin nahimuan, hindi wala pa kay nahimuan tang ibang banwa. Yes, nakita ko gani Mayor pagsulho kayo na you're one of the outstanding women in the Western Visayas. Yes. but these are just awards that recognition. Pero hambal ko gani bala. Hindi ang limitasyon kasi hindi because we're small, because we're a 5th class municipality, hindi rin kami pwede mag-uswag kag mag
So ang burden kanakan is how can we compete with the rest of the municipalities? Nga first class, kay fifth class lang kami, kay gamay lang kami, di ba, mga mukaran? So what I did is I had this kind of approach in my administration. It has to be people-centered. Meaning, kung people-centered gani ang imong administrasyon, rugyan ka imaw rundan sa tanan ang decision-making, ang development, ang mga pagbago, naka-focus sa tao. Kay para ka na development is useless without people in it. Grabe. Diba? So, gusto na kan ipakita kananda nga we can compete by doing what? Other practices nga hindi kaya may muka iba. Actually, right now, ginambal ko ganing MMK, ang mas malinis at masaganang karagatan. We won the regional, Libertad is a winner of the regional entry kang Region 6 for the MMK, and kadya nasa ginag-compete kami sa national. On the past 3 days, intensive ang validation, virtual validation kang technical team para ma-select from out of the 5 nga na shortlist nga region. Kay 12 regions kami nga nag-intra, na shortlist ang Libertad into 5 regions. Sa 5 nga ran, piliin ang 3. And remember, the prizes are so big. Ang first is 30 million, Wow. ang second is 18, and the third is 10. So, malakan sa mga, and you know, we presented the initiative of really protecting our coastal resource management nga ginaubra sa Pandan Bay. So, pareho kang Lipaseco, ginapaintindi ko gani kanandang why we really have to work unanimously, and then together mairimaw kita kay mananinyo we share one common resource base. Kag ginadara kang Pandan ang bay nga ginaprotection na natin, and we are in a tuna highway nga kung sa diin duro-duro ang bantalaan ug sa aton nga banwa. So ambal ko, dapat buruligan. So, ginpakita naman sa national evaluators ang mga initiative naman sa ano nga mga gears ang ginagamit. Di ba, wala kami kasugot nga may mga per-signers, di ba? Within municipal waters. Tapos, ang mga ginagamit nga magpamunit kang bantalaan, ang amon nga fish landing, ang amon law enforcement. Ang law enforcement naman kasi is very active. May speedboat kami kag may pamboat nga amura nang nagakanda kang monitoring naman. So kaimo karon ang police, ang coast guard kag amon law enforcement team. Plus gina-check mananda ang amon nga solid waste management implementation, ang mga nets nga ginagamit naman, ang ginaano nanda ang amon pharmacy, how active ang amon nga bee pharmacy nga nagabantay kang amon nga marine sanctuaries, di ba? We have 8 MPAs in Libertad, the biggest in the province. So ang 8 karan nga marine sanctuaries ang nga ginaprotektahan namon, gin-assume rundan kang barangay nga sanda ang nagabantay. And it's at no takeout zone. So amuran ang mga part kang mga validation game mo na nga tuod balagi na obra ninyo ya, ang inyong mga mangroves, nag-expand bala ka mo, or you're just happy with what you have, mga amo bala ka rin. And I think we did justice to the validation. I hope lang and praying nga ma-hit naman maskin third lang. But we really are happy nga for the first time ang Region 6 nagkaroon ng entry sa national, and it was Libertad who were who did the presentation and then mayad lang kay ti hambal ko gani nakita man nanda nga hambal ko sa kananda at least what matters is may isa ka banwa sa isa ka gamay nga probinsya nga nagaumpisa kang pagbag-o kag pagprotektar kang danang manggad. In that cute little town ng Balco, we started our initiative since 1999, and then we're happy that you recognize our effort. Ang Balco karan. I love that. So, that's it. And then, siguro at the end of the day, siguro muganiran, nalipay ako because when I decided to come back on 2016, kaya di ba sa Canada rin ako, I was working as a Selma counselor for refugees. And my dad, when he died, hambala na, Bebot, it's about time that you go home because you have to save Libertad from the bondage of corruption and abuse. Uri nga pamangkot, Mayor. Ano ang imong mensahe sa mga Libertad non kag sa bilog nga Antique? Well, amo gani ang banaken. Hindi mangin posible nga mag-uswag ang sangka
banwa, sang kaprobinsya, sang kanasyon, kung ang tanan, naga-intra, kag nagapakialam, kag nagabulig, kag nagakooperar. Kinahanglan, ang tanan nga dya will never be possible. Ako, mas kabal ako, I cannot do this alone. Everybody has to help, everybody has to cooperate. And by doing that, makakita kita kang very, very malinis, masagana, at mambalata ba lang competitive community where people are living happily, respecting each other, and mambalata nga food secured. Because everybody tries to internalize kung ano dapat ano anang responsibilidad to protect the environment. Yes. So, with that, ang balakon, nagapati ako nga, matabo lang niya kung ang tanan nagahinog panay, nagaurugyo nanay, no? Kag mambal siguro natin nga, kung ang tanan nagarespetuhanay, then everything will be possible for all of us. Na? O, batian ninyo mga taga-Libertad. No, kanami ginahambal ni Mayor, no? Kag kanami kay amo yang nga klase it leader may dyan kamo. Very compassionate. Kag amuran ang nagamatter kita na with may tagipusoon para sa anang mga constituents, especially ang mga ginatawag bala natin Mayor, ang mga kasimanwa natin nga mga sa bilong sa idalam mga estado The pagpangabuhi. depressed, the oppressed, and indigent members of the community. Mga kahinun-anan, si Mayor Bebote, no? Salamat gid Mayor sa imong oras kag padayon na kita. Thank you very much, and thank you for having me. It is indeed my honor to be part of your program. Kag I know this will give us the opportunity to really spread the good words. Yes. And sa tanan, thank you kag kapay pa nga magdahan kita tanan kay ang pandemya rugyan gihapon kana. Durugid nga salamat. Masami natin mabatian sa iba nga tao nga dapat hindi lang natin isarig ang tanan sa gobyerno. Pero sa tutuod nga istorya, duro nga mga butang ang hindi natin masarangan kung kaugalingan lang natin ang ating sarigan. Pareho it supply it bakuna, pareho it pagtawit ayuda sa mga gakinahanglan. May budget ang gobyerno para regyan, kag ang gobyerno ang may gahom nga mangutang sa iba nga pungsod para gamiton, tatapon kapinpa ang mga kabus. Amo yang kaimportante ang mga public servants nga masarigan sa tengait pandemya. Gaamat-amat rin balik sa normal ang iba nga pungsod. Kamusta bala kita rugya sa Pilipinas? Mayad nga adlaw sa tanan, ako si Mrs. Michelle Rioja Palacio, hasta sa atin masunod nga pag-istoryahan ay regya sa HINUN-anun, PANDANANON.